Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Adriano. Taong 1984, Matobato, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 11 taong gulang pa lamang si Adriano. Dahil sa maaga pa siyang namulat sa mga gawaing bukid, kaya na may nakahiligan na niyang pumunta kung saan-saan kasama ang kanyang mga kaibigan. Kapag gumagapas ng palay ang kanilang mga magulang, yun din ang nagiging pagkakataon nila para umakyat sa bundok at maghanap ng mga makakain. Para kay Adriano, isa yon sa pinakamasayang alaala ng kanyang kabataan, gawa ng ramdam niya sa mga kabundukan ang kalayaan. Dahil sa nagagawa naman nilang makauwi bago matapos ang gapasan, kung kaya't ni isa sa kanilang mga magulang ay walang nakaalam sa mga ginagawa nila. Nga pala, 3 silang matalik na magkakaibigan noon. Yung isa niyang kaibigan, kapitbahay lang nila. Yung isa naman, nakatira malapit sa sentro, gawa ng ang pamilya nito ay merong tindahan. Magmula noong kabataan pa nitong si Adriano, namulat na siya tungkol sa mga istoryang kababalaghan, sa kadahilanang yun palagi ang bukang bibig ng kanyang mga lolo't lola sa kanila. Palagi sila nitong pinagkukwentuhan ukol sa mga San Telmo at iba pang mga nilalang na nasisilayan tuwing lumulubog ang araw. Ang pinakatumatak kay Adriano sa mga kwento nito ay ang tungkol sa isang pamilya ng mga aswang na naninirahan sa Matabato. Noong una, inakala niyang mga kathang-isip lamang ang mga ito, pero dahil sa seryosong pagkukwento ng kanyang ama, kaya na may hindi niya napigilang maniwala. Ayon sa istoryang ibinahagi nito sa kanya, nag-ugat ang kwentong yun sa isang pamilyang matagal nang naninirahan sa kanilang lugar. Dahil sa isa yun sa mga kauna-unahang pamilyang nanirahan sa Matabato, kung kaya't nagmay-ari yun ng maraming lupain. Mabait naman ang pamilyang yon, may respeto sa kapwa, marunong makisama at higit sa lahat, hindi gahaman sa pera. Bago sumiklab ang ikalawang digmaan, naging maayos naman ang pamumuhay sa kanilang lugar. Nabago lamang ito noong magwakas na ang digmaang yon. Sa hindi malamang dahilan, naging aligagana ang pamilyang yon at halos hindi na malapitan. Palagi na ring sarado ang bahay nito at sa tuwing dumaraan sila doon ng 10 oras, may naririnig silang pag-uungol sa ikalawang palapag ng bahay. Hindi rin nila nasisipat sa loob ang kahit isang gaserang nakasindi na para bang bago pa man sumapit ang gabi, mahimbing na ang pagkakatulog ng mga ito. Dala ng pagdududa noon ng lolo ni Adriano, sinubukan nitong pasukin ang bahay ng 10 oras nang hindi natutunugan ng pamilyang naninirahan doon. Dahil sakto naman noong may nakabukas na pinto sa likod, kung kaya't madali sila noong nakapasok. Habang binabagtas nila ang daan patungong sala, tila bang mas lumalakas pa ang alulong na naririnig nila. Hindi naglaon, laking gulat na lamang nilang mag-ama nang bumungad sa kanilang mga mata ang pamilyang yon na animoy nagsusuka ng putik malapit sa kusina ng bahay. Habang ginagawa nila ito, may 2 bangkay ng tao sa tabi nila na nag-aagaw buhay. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, doon nila nasilayan ang pagdating ng asawa ng lalaki. Paglapit nito, isinaayos nito ang mga putik na sinuka ng kanyang pamilya hanggang sa bumungad sa kanila ang animoy isang manikang kahawig ng mga taong biniktima nito. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, matapos nila yung patuyuin, dahan-dahan naman yung naglakad patungo sa likurang bahagi ng bahay. Bago ito tuluyang makalabas, dali-dali namang bumalik ang lolo at ama ni Adriano sa daang kanilang nilagusan. Takot na takot ang mga ito noong mga oras na yon, gawa ng hindi nila mawari
kung ano ang maaaring mangyari sa kanila sa oras na nagawa sila nitong makita. Sa pagsapit ng buwan ng kapanganakan ni Adriano, pilit naman silang ginagambala ng pamilya nito. Araw-araw yung bumibisita sa kanila na parabang nakikipaglapit ng loob. Hindi naman nila yun pinaunlakang pumasok sa kanilang tahanan dahil sa tuwing bumibisita ang mga ito, nagkakaroon ng lagnat ang nanay ni Adriano. Pagsilang sa kanya noon, bigla namang naglaho ang pamilyang yon sa kanilang baryo. Ayon sa usap-usapan, umalis yon ng gabi nang wala namang dahilan. Iniwan ng pamilyang yon ang kanilang malapad na ari-arian na siya namang kasalukuyang pinagtitirhan ng mga kababaryo nilang bumukod na sa pamilya ng mga ito. Naniniwala din ang kanyang ama, darating ang panahon, babalik ang pamilyang yon sa kanilang lugar para muling kamkamin ang mga ari-arian nila. Matapos niyang marinig ang kwentong ito, tila bang maging siya, hindi maiwasang malaman ang eksaktong nangyari sa misteryosong pamilya. Isang hapon, habang naglalaro sila ng kanyang kaibigan sa kanilang bakuran, dumating ang kanyang lolo kasama ang kanyang ama. May mga bitbit yung kakao na agad naman itong ibinigay sa kanila. "Kumusta kayo rito, Adriano?" Pungad na tanong ng lolo niya. "Ayos lang naman ho kami dito, lo." "Kayo ho?" Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kanyang lolo, agad naman yung umupo sa harapan nila para magkwento. Habang nakikinig silang tatlo, ibinahagi nito sa kanila ang tungkol sa natagpuan nitong bahay di kalayuan sa kanilang lugar. Malakas ang paniniwala ng lolo niya na doon naninirahan ang pamilyang bigla na lamang naglaho sa baryo nila. Dagdag pa nito, na bagaman luma na ang bahay na yon, malaki ang tsansa na meron doong naninirahan. Matapos naman yung marinig ni Adriano, nagkaroon siya ng isang kaisipan na puntahan ito. Bagaman natatakot siyang makasilay ng aswang, tila bang nangingibabaw sa kanyang katauhan ang hangaring magkaroon ng linaw sa kanyang mga katanungan. "Hindi ko to sinasabi sa inyo, Adriano, para takutin kayo. Ang sakin lang, umiwas kayo sa mga lugar na masusukal. Alam ko ang ginagawa ninyo. Minsan ko na kayong nakita sa bundok. Alam mo, apo, kahit yung tatay mo, hindi yan makapagtatago sa akin." Wika ng kanyang lolo matapos nitong makapagsalita. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang pumasok na yon sa kanilang bahay, pasimple naman silang lumayo para pag-usapan ang mga narinig nila. Habang naglalaro sila sa may tabi ng palayan, doon ibinahagi ni Adriano ang kanyang paghahangad na puntahan ang lugar na yon. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kaibigan, agad din naman yung tumutol, gawa ng mariin itong pinagbigyan ng pansin ang tungkol sa panganib na sinabi ng lolo niya. Dagdag pa nito, babalayon sa kanila kung kaya't wag na silang mangahas na tumungo roon. Subalit, dahil sa pamimilit niya, hindi naglaon, pumayag na rin ang isa niyang kaibigan. Wala naman yung nagawa, lalo pat labis din yung nag-aalala para sa sitwasyong kahaharapin nila. "Ikaw talaga, boy. Patutul-tutul ka pa kanina. Sasama ka rin naman pala." Wika ni Adriano nang marinig niya ang hangad nitong sumama sa kanila. "Tutol talaga ako. Pero anong magagawa ko? Kahit hindi ako sumama, alam kong pupunta kayo ron. Bahala ka, Adriano. Ano man ang magiging kahihinatnan nito, cargo de konsensya mo ang mga mangyayari. Tandaan mo masamang makipaglaro sa mga demonyo." Seryosong sagot naman ng kaibigan niya. Dahil sa masyadong tirik na ang araw noong mga oras na yon, kaya na may minabuti nilang umalis pagtungtong ng 1:00 ng hapon.
Makalipas lamang ang ilang oras, sumapit na nga ang kanilang pinakahinihintay. Upang hindi mag-alala ang kanilang mga pamilya, katulad pa rin ng dati ang ginawa nila. Magpapaalam sila ditong maglalaro sa mga dayami, subalit iba pala ang lugar na pupuntahan nila. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap kung tama ba ang lugar na kanilang tinatahak. Nang marinig naman yon ni Adriano, inilahad niya sa mga ito na yun lamang naman ang lugar na palaging pinupuntahan ng kanyang lolo para magsaka. Sa pagsapit ng 2:00 ng hapon, narating na nga nila ang likurang bahagi ng bundok. Doon bumungad sa kanila ang napakalawak na patag na lugar kung saan maraming puno ang nabubuhay. Malakas din ang simoy ng hangin doon, kaya na may damang-dama mo talaga ang buhay ng kalikasan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bahagya naman silang natigilan nang makasilay sila ng isang arkong gawa sa kawayan. Sa unang bahagi nito, merong isang bahay na gawa sa bato, may mga maliliit na butas sa dingding at merong bubong na animoy gawa sa kugon. 2 palapag ang bahay na yon at meron yung mga bintanang nakasarado kahit umaga. Ang labis pang ipinagtataka doon nila Adriano ay ang bakuran nitong animoy hindi winawalis. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng isang lalaking abalang-abala sa pagbibilad ng karne. Dahil sa halos kawangis lang naman yun ng isang ordinaryong tao, kung kaya't hindi ito pinagdudahan nila Adriano. Ang buong akala kasi nila noon sa mga aswang, malademonyo talaga ang pagmumukha nito at wala yung kakayahang magbalat kayo. Sa pagpasok ng lalaking yon sa loob ng bahay, dali-dali naman silang naglakad papalapit rito. Nang medyo malapit na sila sa bakod ng bakuran, doon nila nasilayan sa 2 palapag ang isang babaeng halos kaedad lamang nilang 3. Pagtitig nila sa babaeng yon, agad naman yung kumaway sa kanila na para bang sinasabihan sila nitong pumasok. Dahil sa wala naman silang nararamdamang kakaiba sa paligid, kung kaya't minabuti nilang sumunod. Pagdating nila sa entradang pinto, agad naman yung bumukas at kasabay nito ang pagsilay nila sa isang matandang babae kasama ang anak nitong kumakaway sa kanila. Ayon sa batang yon, bago pa man nila marating ang lugar, nagawa na sila nitong mapansin. Labis din yung natutuwa sa kanilang pagdating, lalo pat matagal na din yung hindi nakakakita ng tagalabas. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng bata kung bakit doon sila nagpasyang manirahan. Ayon dito, galit ang kanyang ama sa mga tao kaya na may naghanap sila ng lugar na malayo sa mga ito. Maliban kasi sa masalimuot nitong nakaraan noong walang-wala pa sila, alam din nilang karamihan sa mga taong matatanda na ay mga traidor. Kapag meron ka, napakabuting tao ng mga ito sa'yo. Subalit kapag ikaw naman ay walang-wala, para ka ng dumi sa kanilang mga paningin. Dagdag pa nito na, hindi nila kailangang mag-alala sa kadahilan ng nararamdaman ng batang yon ang kabutihan ng kanilang mga puso. Matapos naman yung marinig ni Adriano, hindi niya maiwasang magduda sa mga katagang narinig niya. Bagaman hindi niya alam ang eksaktong nangyayari noon sa lugar, may nararamdaman siyang animoy hindi pangkaraniwan. Maya-maya pa, pag-abot ng pagkain ng asawa nito, bumungad sa kanya ang mga bulok na karne na halos napakaraming uod na gumagapang. Dahil sa kanyang nasilayan, agad namang nabaling ang kanyang paningin sa kanyang 2 kaibigan kung saan nasipat niya yung sarap na sarap sa pagkaing ibinigay ng mga ito. Upang hindi mainsulto ang pamilyang yon, pinilit niyang magpalusot na hindi siya nagugutom. Kahit alam niyang nagdududa yon sa kanyang sinabi, minabuti naman itong ilayo sa kanya ang pagkaing iniabot nito.
Sigurado ka, iho, hindi ka nagugutom. Pagtatanong muli ng lalaki. Oo, hindi ho. Maraming salamat ho sa alok ninyo. Sagot naman dito ni Adriano na hindi nagpapahalata na siya ay kabado. Matapos lantakan ng mga kaibigan niya ang isang plano ng karne na punong-puno ng uod, niyaya niya na yung umuwi na. Pagpaalam nila sa pamilyang yon, agad naman sila nitong hinatid patungo sa labas ng bahay. Nang makalabas na sila sa arko, nasipat naman nila ang mga ito na nagsarado na ng pinto. Dahil sa wala naman silang kaide-ideya sa mga nangyari, minabuti nilang bilisan ang kanilang pag-uwi. Iniwasan rin muna ni Adriano na ibahagi sa mga ito ang kanyang mga nakita, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na matatakot ang mga yon. Habang binabagtas nila ang daan, naging normal naman ang mga kaganapan. Pagdating nila sa unahang bahagi ng bundok, laking gulat na lamang niya nang biglang sumuka ng sumuka ang mga kaibigan niya. Kahit anong gawin niyang pagtulong at pagkausap sa mga ito, tila bang hindi na siya nito naririnig. Dala ng takot noon ni Adriano, agad naman niya yung sinamahan sa isang bukal na malapit lang sa lugar na yon. Pinainom niya yon ng pinainom ng tubig pero wala pa rin yung nagiging epekto. Maya-maya pa, nang hindi na makayanan ng mga kaibigan niya ang matinding pagsusuka, bumagsak na lamang yun sa lupa habang pinipilit pa rin ang kanilang mga sistema na ilabas ang pagkaing lumason sa kanila. Wala naman noong nagawa si Adriano kundi ang mapaiyak habang pinagmamasdan ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na niya tuluyang nasilayan ang pagtirik ng mga mata ng kaibigan niya. Dahil sa kanyang takot na naramdaman, kung kaya't nagdesisyon siyang iwan yun doon pansamantala. Walang sabi-sabi, dali-dali siyang kumaripas ng takbo patungo sa kanilang bahay para humingi ng tulong. Kampante naman siya noong madali siyang makakabalik, lalo pat ilang metro na lamang ang layo nila sa baryo. Habang binabagtas ni Adriano ang daan, agad naman siyang nasilaya ng kanyang lolo na abalang-abala sa pag-aayos ng mga tanim nitong talong. Paglapit niya rito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang tungkol sa nangyari sa kanyang mga kaibigan. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, agad din naman itong tinawag ang kanyang ama para humingi ng tulong. Sa pagdating nila sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang wala na silang madatnan. Ultimo, ang gatambak nitong suka sa lupa ay hindi na nila nakita na para bang meron doong kumuha. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman silang nagpasya na tumungo sa bahay ng pamilyang nagpakain sa dalawa. Habang tinatahak nila ang daan, hindi naman maiwasang magalit ng kanyang lolo sa kanya dahil sa sinaway ni Adriano ang kanyang babala. Nang marinig naman ni Adriano ang sinabi ng matanda, minabuti na lamang niyang manahimik habang pinagsisisihan ang kanyang mga kasalanan. Nang masipat na nila ang bahay, walang pagdadalawang isip naman nila yung pinuntahan. Hindi pa man sila nakakalapit sa bakuran nito, agad naman silang sinalubong ng isang lalaking kakatapos lang gumapas ng mga damo. Pagsilay ng kanyang lolo sa taong yon, mahinahong nagtanong naman yun dito ng, May nakita ba kayong bata kanina sa may bundok? Dahil sa sinabi nito, agad naman nilang napansin ang animoy pagka-iritable ng lalaki. Sa pagbaba nito ng dala nitong mapurol na sundang, matapang na sumagot naman yun ng, Pinagbibintangan mo ba kami? Hindi mo ba sinukat ang layo ng bundok dito sa bahay namin? Wala kaming ginagawa sa inyo. Huwag nyo kaming pagdudahan. Tao naming pinakain ng mga batang yan. Tao din namin silang pinaalis dito. Ano man ang nangyari sa kanila sa daan, hindi na namin yung kargo. Anong malay nyo? Baka tinangay na sila ng mababangis na hayop. Umalis na kayo. Baka mag-init pa ang ulo ko sa inyo.
Dahil sa sinabi nito, minabuti na lang nilang manahimik. Bukod kasi sa galit na ipinapakita ng lalaki, hindi rin nila maipagkakaila ang animoy pagbabagong anyo ng mukha nito. Ayaw naman yung kumprontahin at labanan ng kanyang ama at lolo, lalo pat wala rin silang ideya sa sandatang daladala nito. Para makaiwas sa gulo, nagdesisyon silang umalis na lamang sa lugar na yon. Kinagabihan, nagsagawa ng pagtitipon ang kanyang ama sa baryo. Lahat ng lalaking may kakayahang lumaban ay inabisuhan nilang pumunta para tumulong. Hindi naman nakatanggi ang mga ito sa kanyang paanyaya, lalo pat nalaman na ng mga magulang ng kaibigan niya ang nangyari sa mga anak nito. Bago sumapit ang 7:00 ng gabi, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa lugar na yon. Nang marating nila ang likurang bahagi ng bundok, doon nila nasilayan ang pamilyang kinausap kanina ng lolo niya. Habang nakatayo ang mga ito sa daan, pansin na manoon ng kanyang ama ang animoy hindi nito pagkatuwa sa kanilang pagpunta. Sa pagtago ng buwan, laking gulat na lamang ng mga kasama niya nang bigla yung maglaho na parang bula. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman nilang ikinalat ang kanilang mga sulo sa paligid, bitbit ang kawayan ng bagakay. Panay na din ang kanilang ginagawang pagsigaw nang sa gayoy magawa nilang masindak ang mga nilalang na yon. Habang ginagawa nila ito, dahan-dahan naman silang umusad patungo sa bahay ng mga nilalang. Nang marating na nila ang arko ng kawayan, nagmamadali namang lumapit sa bahay na bato ang mga kasama ng kanyang ama na mayroong mga bitbit na gasolina. Pagsabog ng mga ito sa mga gasolinang hawak nila, agad naman nila yung sinilaban nang sa gayoy hindi na yon pamahayan ng mga aswang. Matapos naman nila yung gawin, rinig na rinig nila ang pag-atungal ng lalaki di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang isang dambuhalang kalabaw na merong 4 na sungay. Pilit nitong sinuwag ang mga kasama nila, subalit dahil sa kanilang dami, kung kaya't bigo sila nitong mapangibabawan. Dagdag kalbaryo rin para sa nilalang ang kawayan na bagakay na siyang nagbibigay dito ng hindi masukat na sakit at hapdi sa katawan. Hindi naglaon, wala na ngang nagawa ang nilalang na yon kundi ang umatras. Lumipas pa ang ilang minutong pananatili nila sa lugar, doon nila natuklasan ang kalahating katawan ng 2 bata na halos hindi na makilala. Nawawala ang ibabang piraso nito na animoy kinain ng isang mabangis na hayop. Ang labis pang ikinabahala roon ng kanyang ama ay ang animoy hindi makatao nitong pinagdaanan bago yun tuluyang mawala ng buhay. Dahil sa magkatugma ang suot nito sa huling damit na isinuot ng mga kaibigan ni Adriano, kaya na may mismong ang mga magulang nito ang nagkumpirma na sa anak nila ang mga bangkay na yon. Bagaman masakit para sa kanilang mawala ng anak, wala silang magagawa kundi yon ay tanggapin. Hindi naman sila nagalit kay Adriano, lalo pat kagaya ng mga anak nila, biktima lang din ito. Dala rin ang galit noon ng mga magulang ng bata, sinubukan nilang ipapatay ang mga aswang na yon, subalit hindi na nila ito natuntun. Pagkaraan pa ng ilang taon, nagawa na ring mapahilom ng mga ito ang masalimuot na nangyari sa kanilang mga anak. Si Adriano naman, halos ilang taon nang dinadala ang labis na pagsisisi sa sarili niya. Alam niyo ba, magpahanggang sa ngayong may pamilya na itong si Adriano, hindi niya pa rin malimot-limot ang tungkol sa kaibigan niya noong kabataan pa niya. Palagi niyang iniisip noon, masaya siguro silang 3 ngayon kung hindi na nila tinangkapang puntahan ang lugar na inilahad ng kanyang lolo. Sa bawat gabi ring dumaraan sa kanyang buhay noon, palagi siyang inaatake ng bangungot at nasisilayan niya yung nilantaka ng 2 niyang kaibigan na
karne na punong-puno ng uod. Okay, opinyon ko sa kwento. Nagtataka lang ako na papaano nakita ni Adriano yung mga karne dun yung mga uod doon sa ibinigay sa kanila nung pamilya ng aswang. Ano ba to? Bukas ba ang kanyang ikatlong mata? Biniyayaan ba siya ng lolo niya ng kung anumang karga? O matindi ang gabay neto ni Adriano na dumating sa punto na kayang ipakita ng gabay niya sa kanya na huwag mong kainin yan. Hindi yan pwede. Galing sa kaliwa yan. Diba? Pwedeng ganun no? Pero, yun nga. Ang magandang aral dito once na magbigay sa'yo ng babala na eksperyensado at alam na kung ano yung nangyari dun sa lugar, huwag nyo nang ituloy. Diba? Sinabi na nga na delikado talaga yung lugar Bakit pilit nyong ine-explore? Bakit pilit nyong pinupuntahan? Ano bang gusto nyong patunayan? Gusto nyo bang patunayan na totoo yung kwento ng kung sino man yung nagkwento sa inyo? Pwedeng mangyari yun na sa good way na walang namatay sa inyo. Kaso nga lang, sa kaso nila Adriano, may namatay. Tapos matalik niya pang kaibigan. 2 pa. Diba? Okay lang sana kung isa Kaso masakit din yun para sa mga matitirang tao. Yun lang yung masasabi ko na kung curious ka sa isang bagay, ipagtanong-tanong mo muna kung ano magiging resulta para sa dulo hindi ka magsisi. Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.